White sand, kulay blue na tubig dagat at nasa pribadong isla. Makakapasok ka dito sa halagang 50 pesos. Yes, you heard it right. Sa 50 pesos mo, ma-experience mo ang maligo at mag-enjoy sa isla na ito. Tara, trip tayo papuntang Turtle Island sa Sipalay City sa Negros Occidental. Tuloy po kayo sa isla ng Negros kung saan magaganda ang tanawin, masasarap ang pagkain at mabuting pakikitungo ng mga Negrosanon inyong hahanap-hanapin. Mula sa Bacolod City na kapital ng Negros Occidental, mga 4 na oras na drive papuntang Sipalay City, kaya dapat may baong pagkain sa sasakyan. Pag nag-out of town trip kayo, especially medyo mahaba-haba yung biyahe before umalis ng bahay, make sure na may dala something na makakain, especially when you're with your children. Yung medyo hindi naman boring na food, medyo matamis. Is you can try butterscotch, nag-Mercy. Ito masarap. What I like about it is that hindi siya masyadong matamis. And bata man o matanda, ma-appreciate niya yung lasa nito. Oh. Pwedeng pumunta sa Turtle Island via Sipalay City o via Kawayan. Last week, sa Barangay Bulata sa bayan ng Kawayan tayo nag-tripping, kung saan part ng tour sa Balsa de Bulata ay ang island hopping. ₱1,500 pesos ang bangka ride na good for 10 persons at 15 to 20 minutes na bangka ride. Pero sa ganda ng dagat, hindi mo mapapansin ang oras. Tinatawag din itong Anhawan Island ang Turtle Island. Mala turtle kasi ang hugis ng isla at ang mga maliliit na mga isla sa katabi nito ang nagmistulang ulo ng pagong. Sako pa ito ng Barangay Cartagena sa Sipalay City. Pagdating namin sa Turtle Island, agad kaming winelcome ng caretaker ng isla, ang 86 anyos na si Lolo Arturo Rama at ang kanyang misis na si Consing Cañete, 81 anyos naman. Kwento ni Lolo Arturo, dito nangingitlog sa isla noon ang mga pawikan kaya tinawag na itong Turtle Island. Pagmamayari umano ng kanyang kapatid ang isla. Damo sa una, kuhan, ng pawikan? Oo. Gabuto dire? Sa una? Subong wala na. But na nadulat sumon siguro may kadro ko ng pawikan. Kayo mga tao? Basa na ko tao. Pero sa una, yung saksi ka pa ka daw pawikan. Ay, sorry. Nada. Yung kalutan na pawikan na nagbot na. 50 pesos ang entrance fee at 200 pesos ang renta sa cottage. Pwede ring mag-overnight pero kailangan mong mag-set up ng tent. 1,000 pesos per night. Kwento ni Lolo, pahirapan din ang mamuhay sa isla. Kung masama ang panahon at walang biyahe ang mga bangka, natutunan na nilang mag-ulam ng asin. Kamu man. Isda? Asin? Asin lang to. Eh, wala ka mamakuhaan siya. Asin na sa ano nyo? Sa kanon? May ala uga-uga man. Grabe ba? Noong nakaraang bagyong udat noong nakaraang taon, wasak ang barong-barong nila, pati ang mga cottages. Ang natanggap nilang ayuda, ginamit nila sa pagpapaayos ng mga cottage. Sila rin mismo ang naglilinis ng mga basura na napapadpad sa dalampasigan. Iya ka mo di ka ba adlaw pa rin lo? Oo, ganyan. Okay, pag ko kailis, okay. Sige ko panilig, dating sagbot. Grabe sagbot. Wala ka man din natakaan, mag-star dire. Oh, no. White sand at malinis ang tubig dagat, mala pelikula o Survivor Philippines ang vibe sa isla. Itong mga isla na nasa likod ko, itong tinatawag nila na ulo ng Turtle Island. Kapag low tide, pwede mong lakarin papunta mismo sa mga isla na yan.
Kulay na kagandahan nito, may mga nag-aalok na bilhin sa kanila ang isla sa halagang 100 million pesos. Pero ayaw nila, lalo na kung foreigner. Baka kasi daw hindi na makapasok ang mga Pinoy. Yung mga foreigner, igayo na kung baklong nila. Yung pira ko, no? Kunan ko 200 million. Hindi sila. Hindi lumo sa ko. Mas mayong Pilipinong pabaklong kaya makasulod kita aton. Kaya inang mga puti, ikuan man nila. Buso na nila di. Ila man sila doon, di ka kasulod puti. Ang mga Pilipino, di kasulod. Pwedeng magdala ng pagkain at mag-ihaw sa isla. Ang host namin ni si Geraldine Sinyeres ng Balsa de Bulata, may baong pagkain para sa amin, shrimp at inihaw na baboy. Dahil sa linis ng tubig, ang sarap mag-swimming dito. Mapabundok man o mapadagat, maraming magaganda dito sa Negros. Kahit ano pang hinihintay nyo, mag-trip na dito sa Negros. At para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subalo, dito ang Tripping ni Ruming!